Ayan ang ilaw nito, Pedro. Ilaw. Yung light na, wala ako sa wifi light pa light. Pag-light. Ilaw. Pag-light. Yung may light. Ilaw. Wala akong ba? Ganyan na talaga yan. Pag-light na naghahirap pigilin Hoy, kaya nuli, kaya na daw. Ayos kaya nuli, naka-upload. Kapagpag, ano yata? Ang iyong ganyan at hindi na ilang bawat iyong may gawin kahit ba ang puso lang naunin sa'yo ikaw ang sa puso ko ano ang gagawin sa utos ng damdamin para bang namin na kailangan tigilin sana'y kayo'y baliw nais mo malaman mo na iibig kita nais ko malaman mo na iibig kita I love you Wawa isang araw darating man ang ikalawang araw darating man ang iyamang araw darating man ang limang araw darating ang darating man ang pitong araw ayaw mo ng buwan? Ayaw mo ng buwan? Di nasisikat kailan man ayaw mo ng buwan? Gusto kong buwan? Ano mo na sa tema? Lalo galing mo na rin pati ang puso ko ito ay di natin mo sa buhay na puno na lang ito kahit tunay na nagkausap Medyan mo ang paman o ihirap Maroko, wag kalimutan aking nagaan masarap na daw ang pansit. Magdala kayo pa. Babaon din sila. Isang lutuan daw sa pabrika. Baon nila. Mag-uwi ba magdala? Sige na.
Ako! Kung dating ang isang araw. Service spoon daw. Service po po. Stuck on you. Ano tol? Di ka kakain tol? Sige na, kain na kayo. O sige, Ito palitan. na lang, te. Kaya po Stuck on tayo. you. Ito na po. Huwag ka may ngilo. Stuck on you, taraw ko song. Motor. Mamaya pa rin guys, count on you. Ba, kakantahan din nga. Stuck on you, karaoke song. Ah, hindi. Count on you. Stuck on You karaoke song. Sabi ko, wala dito sa baka. Ngayon lang po. Pause kasi, pause. Ano to kay Sisa? Dali ng August hanggang November. Kanila. Kanila lang po. Sa pada. Ano ba? Lamba? Isa na. Cellphone, alisin. Lamba to. Kaya lang. Stuck on you. Got this feeling down there in my soul that I just lose. Guess I'm on my way. Apo, kain po tayo. Met a friend in the way I feel I guess I needed you today. Ano? Guess I'm on my way. Bawal ako dito. I got to say. Ano ba? I'm stuck on you. That's a pull on this the time for me coming through. Kain po tayo po. Guess I'm on my way. So what you see? Tell a woman like you what around my life. Kutsara. Guess I'm on my way. I got to say. Available din po palipad dyan. Oh, living in the midnight shoots all over. And I don't swear, oh, please. I put my trouble in, there along the way. Kutsara, paano yan? Jim, kamay ako. Huwag ka magpapagkara naman. Ito lang to. Gusto estar agradable. Pira. I'm coming home to stay. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Your man? Your man, karaoke song. Happy Your main karaoke song. Hey, Bobby! Lagyan ko ito ng tabaw. Lagyan mo ang kanin. Pansit bato! Akin yan. No, nawala ka ganun. No, nawala man. Ay, kaya lang. Dugong. Gre-review. Hello po. Kaya po, kain muna po ako. Kain na. Ako na muna po. Let's go. Mabigaw kanin, diet ko. Diet ko pala. Wisit kasi po na Happy diyan. Fiesta! Nawala na tuloy. Dito. Malamig ang kanta ni Indan. May concerto yan, no? Yung artista ni... Malupit nga. Bell on the door, turn the lights down low. Put some music on the sofa.
Paano sakpan ng kinakasaraji? Baby, we've got no place to go. Lupit ng I sabon. hope you understand. I've been taking what they sold it on. Never feel the feeling quite this strong. I can't believe how much it turned me on. Just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what they had in mind. They lock the door and turn the lights down low. Put some music on the sofa and slow. Baby, we've got no place to go. I hope you understand. I've been taking what they sold it on. Never feeling quite this strong. I can't believe how much you turned me on. Just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that they love you. Right along now, you don't know how long I wanted to. You lock the door and turn the lights down low. Put some music on the sofa and slow. Baby, we've got no place to go. I hope you understand. I've been taking what they sold it on. Never feeling quite this strong. I can't believe how much you turned me on. Just to be your man. I can't believe how much you turned me on. Just to be your man. Ha? Busy daw kayo. Kain po. Kahit yung maliliit na Dorikis na lo. Dorikis na lo. Abe. Ay, wonderful tonight. Wonderful tonight. Wonderful tonight. Hello po. What? Talaga? Perfect ba? Mars Villar, hello po. Ate Pidang, kain nila po ako. Panahon-lahon. Ate, yung request ka po. Bakit kumakain kayo? Kami hindi. Bakit kumakain kayo? Kami hindi naman. Iyak na mahanap ni Sir Julius ang channel ni Paano Banat at She put on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asked me, do I look alright? And I see yes, you look wonderful tonight. Hindi ko gusto ng kain natin Kaya nga ate, hindi tayo naya. Kain po, kain! We go to a party Kuya Iman, hello, yes. Sabi. and everyone turned to see Kuya Jess, bigyan mo po ng daan. this Daddy beautiful Jones. lady.
around with me. Wala to din yung mga alok kumain. Nandiyan pala kayo. Kain po, kain! Rocky. Do you feel Parang Jason, alright? Miss Pusong Bato. And I say yes, I feel wonderful tonight. Opo, kain po. Kain po tayong lahat, mga viewers natin. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And no wonder of it all, don't realize how much I love you. Hello? Shout out po yung Jason TV. Rahim, Kasilan. Hello po, shout out po. Rahim. Padala nyo na lang sa Lalamove. Yung food, sabi ni Ate Yes. And to go home. Happy birthday, Karutman. Shout out Jason Gandabosismo from Paring Beauty. Gibara. Salamat po. Thank you po. Monica Gibara. Happy birthday, Karutman. Panis na yan, darating yan. Ate Yes. Opo. Andres I Andres, said another night. hello. I say my darling, Kaya masabi ni Ate Yes. you're wonderful tonight. Nakain pa po sila. Oh my darling, do you wonderful tonight. Pusong bato. Ano ba yung ano nun? Pusong bato. Ito na po yung representative nito. Ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko'y kay langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sakit yung sakit, kailanman di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Hey! Come on! Hey! Di mo lang dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lukuy. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pansit bato. Ako! Tulad mong lagi na lampas mo. Naman ngayon, tingin mo ito amin. Baka sakali ika'y magising, ang matigas mong damdamin. Di mo lang dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lukoy. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pansin pa ko. Hey! Thank you po sa nag-request. Kuya Puloy pa rin. Sayaw daw. Kami naman mag-request, kalipat na kayo. Hey! Di mo lang dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulong buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y
Just happy lang. Hello po, hello. Ate Pining, may saon tayo? Palipad na po kayo. Mga kaserola, kawali. Alin? Shirts ba? Alin ba? Asba. Kumain na Sila, kita. Huwag ka muna, Pilo. Panggurang. Panggurang. Saglit. Alikabok sa ilalim ng dagat. Lo. Lo. Ano doon? Po. Alikabok sa ilalim ng dagat. Nandiyan lang bisita niya, tulog na pa. Nagpapatundag po! Nagpapatundag! Hindi ko alam yung patundag ba? Ano pa? Pamababa ng kinain. Papatundag daw. Nagpapatundag ka no? Yan, si Tilo daw kakanta po. Robot na ba? Robot na. Robot na ba? Ate Pidang, kanta ka kahit gaano kalaki. Sabi ni... Salamat! Yes. Bawal na gamot! Kamusta ka aking mahal? Ramsin. Kamay ka. Bawal na gamot ko kanina! Natagano, bakta ba? Hello. Kamay lang. Nanay na lang ang bote. Tama ka ba? Glory. Ay, bawal na gamot! Kamusta ka aking mahal? Eh, ikaw na! Kaya nga ako kumanta. Ay, kumanta. Kaya nga ako na pero. Ay, gusto ka aking mahal. Sana Bluetooth disconnected. babalik din yan. Babalik din yan na yan. Babalik kang muli. Wala na ako. Mga araw na sandali. Hello. Bluetooth connected. Nag-live din si Idol Jabber para. Bluetooth connected. Nakasabot. Manulog siya. Kaya pala. Manulog ka Jabber. Kantahin. Kunang ko kay Pagkakata. Ako na yung pala yung Ah, wala na pala yun. Manulog na rin siya. Tulpil niya pala yun. Nabawi yan. Nabawi yan. Dala kaya sa kanta. Araw at gabi. Sige, ikaw muna. When you listen to a Binabayan kami ng cellphone. confidence, radiance, that unstoppable feeling. Experience it Oh, live on Karaoke TV. thank you po. Kani mo. Pagkisan. Ay, oo. Ate Maricelo po, thank you po sa pangulan. You know you're everything that I've been looking for. And I look into Kuya Jason, pambili lang pandesal. Okay lang po. Thank you po. Maraming salamat. so it's all Maraming salamat po sa naka-tune in. lead on down. Kuya Renilo. Hold on, I'm gonna need a little time.
wow, mami. But if I ever fall in love again, sometimes Wow, mami, Maris. Pero nung naman ko lang kasi siya. Nagpindot sa labat na ba? Kinanta ko mas nakaaking pa. if I Ayusin mo, Mayor, sabi ni fall in love Kuya Rinante Pinabo. Kuya GC, hello po. I guess I'm scared to fly. It's such a long way down. Bakit, mami, Kuya GC? Sabi ni Ate Maris. Just in me, I'm sure I'll come around. So there's someone inside. Pangako. Excuse me. Apo, mamaya po, pangako. To try. Mamaya di ba So ako? if they ever fall in love again, Sana'y mas mali. Ada? Dapat yun daw yung pangako. Kumusta ka, aking mahal? Sunod po nito yung ano yung request na pangako. Tilo. Bawat sandali hindi mapakali, hinahanap kita. Yakap mo't mga halik, ba't di malamang? Ay! Bigla kang nawala, na para bang mula, di mo lang nagpaalam. Di ka ba nag-aalala? Damdamin ko'y nasasaktan. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magpalit. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitiis. Kahit di ko lamang iyong pagbabalik. Kapag nag-iisa, naaalala ka, umiiyak na lang. Iniwan mong di mo alam ba dahilan? Nasaktan man kita, kaya lumisan ka, di ko sinasadya. Alam kong dito sa puso ko'y mahal kita. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitiis.
Itry natin yung ano, yung request ng pangako. Music. Islap ng iyong mga ako'y iyong nadadala. Parang anghel ang iyong ganda. Di ba iwasan ang hey! Kahit tamis ng iyong mga ngiti, ako'y iyong inaakit. Tulad ng rosas nakakaalis, di mapigilang mabigat sa'yo. Hey! Ang hindi ko hayaan, ika'y mawawala. Pipilitin ko ang puso mo, mahulog sa'kin. Pagsapit ng gabi, sa isip ay ikaw pa rin. Mga larawan mo sa aking tabi ay laging nakakapasin. At hindi ka hayaan, ika'y mawawala. Pipilitin ko ang puso mo, mahulog sa'kin. Hey! At hindi ka magkailangan, pangako sa'yo. Ikikinig ang lahat para sa'yo. Oh, oh, at hindi ko hayaan na ika'y mawawala. Pipilitin ko ang puso mo, mahulog sa'kin. At hindi ka mag-aalinlangan, pangako ito. Gagawin ang lahat para sa'yo. Ay, ka naman lang. Ate Maya, ka mo? Amon! Kaya pa. Kaya pa. Kaya mo yung pinagdadaanan mo, pinagdaanan natin bidang. No problem. Loading na. Ang lungkot pag may sakit. Thank you po, Tol Julius. Pero pag magaling na ako, Thank you po sa makulay. Basta kayo!
Bay Ate Ed, PD sabi Share ni Plus is Ate clinically Maris. proven for 2 times Kuya food Lilo. Ako nahiya talaga ako. from Hans Skin Institute. Hans Ultralight Bio Gel. Kinakabahan ako. Thank you po sa inyo sa nakatune in po. Maraming salamat. Enhance your skin biome. Kuya Emma Nilopo. With proceramides, hyaluronic amino acids, Yan, kakantay ko yan, Oli. Sarah Hyaluronic. For strong Alright? Shout out sa mga ko sa buhay. Yun. Hey! Wala ba kayong mga kamay dyan? Ang hindi pa malakpak. Hey! Mamabay. Kuya Bro, si Lopo. Hey! Come on. Nag-iisang pag-ibig, Hey! nais makamit, yun ay ikaw. Iisang pangako, Isa Nyete. di magbabago para sa'yo. Letra by Chocolate Factory. Saan Salamat ka kayo sa sabi nito man namin. ay Go, sana'y Kuya Noli, sabi ni Ate Maris. maalam mo. Maroya Jamila, Mayora, Jamila. Kailanman nasahan, di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling, kundi ang yakap mo't halik. Ako po'y gawin mo na siguro bukas. Joke lang. Yan rin natin linabok ka mo. Di malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Ate Marlene. Malayo ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman na pangako, di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling, kundi ang yakap mo't halik. Hey! Hey! Ang hirang buhay. Wala mo ng palipad. Medyo yun, wala mo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Brigante linabok. Ay kapag Kailanman asahan, di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Go, kasi Diyos. Walang ibang hiling, kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang Mayroon na po. aking ibigin. May jacket na po si Ate Maris. Kundi ang
Mga siguro 3 AM. Abangan niyo po kami sa Molobisya bukas. Alright. Molobisya. Abang po kayo sa Molobisya. Baka naman. Ate Maris. Hari Maris, shoutout po. Jen! Kanta na, Jen! Chin, chin, oh. Ano chin? Kanta ka na. Yung paborito mo. Ay, kahit mabuti lang mo. Request ko Radio News, kantahin mo na. Oh, kaya. Uy, hindi ko yun natin mataas ka. Eh, isa na lang. Ate Bidang, okay ka lang? Sabi ni Tol Julius. Ate Bidang, kung okay ka lang. Hindi ako pwede yung ano si News. Nararamdaman ka? Ate Bidang. May ano raw po, masama yung pakiramdam ni Ate Bidang. Binabantayan po ang masamang Kuya Jaime Vera. Wala nga makalusot. Wangin welcome Miss Kapakpak sa Team Hawaii. Wow, galing. Wow, galing kumanta ni Kanon, sabi ni Kuya Jaime Vera. Pahinga ka muna, sabi ni Kuya Julius. Salamat po Kuya Jaime. Ate Bidang, mag-sleep ka na po. Bawal ka pa magpuyat. Thank you din Ate Maris, sabi ni Larny. Napakinggan niyo po yung kanta ni ano? Chin Chin. You seem so strong. My Yes, yan, arms yan, will eh. hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you'll be Wala my ba mga kamay? yes, you'll be my heart. From this day on, now and forever. Yes, you'll be my heart. No matter what they say, you'll be here in my heart. Always. Ate Bidang, sinding hug. Sabi ni Ate Maris. Sinding hug. Why can't we understand the way we feel? Hoy, Arimi. They just Hi, Chin, sabi ni Kuya Julius. Hi, Karen. I know it's different, but deep inside us, we're not a difference at all. Pakantayin si Kapakpak. Go, Chin, sabi ni Ate Maris. You'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From the start, now and Di si Anyete, magbatang ali ka sa to Ate Bidang. so listen to them, 'cause what they know, we need each other to have and more. They'll see in time. I know when the city calls, we must be strong. I may not be ready, but you got to hold on. They'll see in time. I know. Show
Iman, At sige na. 51 minutes. Nanay, baka Baka Ha? Hindi mo Wala pa sa ang resistensya mo? Bluetooth disconnected. Ang pauwi na po si Ate Bidang. Bye po, masakit po, sikmura po. Good night. Listen to them. It's one thing, oh. Needed each other. Ang pauwi na sila. Kuya Tiyet, bumalik ka. Kuya Igay, galing kumanta ni Kuya Noli. Happy birthday, Carrotman from Pilar, Sorsogon. Shoutout po sa Pilar, Sorsogon. Ha? Pinag-guess ka, ano name ka? Di ko alam kung anong name nito. Patingin nga sa, KT, tanong mo doon. sa ano name sa ilan. KTS. ETS? K. KCS? Di pa ata na. Ate Bidang, pa-disconnect po. ETS talaga? Or Oo. ano number pag... Ako number. Ano? 1909. 1909. Kuya Rene, san po? Like Ate Bidang. Nandun na po, umuwi na po si Ate Bidang Tol Julius. Oh. Miss Maris, kumain lang po ako, sabi ni Ate Yet. Pilo, gogo lang, chin-chin. Dito ang pinag-disconnect mo? Asa tayo mabubaga? Titi, ano eh? Ayun ang sa ibabaw. Is nga. KTS 1909. Naisip ko na. Sige na. I-off mo muna kuya tapos lang. Okay, sige. Power on. Bluetooth mode. Kuya Puloy, kanta ba? Tom Jones. Sabi ni Ferinante Lenabo. Hi Kuya Eman, okay lang po. Sabi natin Maris. Wala daw pang kulay lang si Kuya Puloy. Kuya Eman, hello po. Di ba makunik? Antay lang po kayo, di makakunik yung cellphone na isa. Umuwi na kasi sa Ate Bidang. KS yun, di ba? Ha? KS. KT. K ano? KTS 1909. Katan mo muna daw ang daan. Magpasay. Di ka lo nakakunik? Makonek ka na. Eh baka nag-connect tong ano ko, cellphone. Kasi naka ano to automatic yung ano ko eh. Naka-automatic yung Bluetooth ko kasi. Hindi man. Wala man. Dito speaker. Wala man. BP man to.
Bluetooth connected. BT speaker, kuya. Masaya na. Dito pala. Tapos nakalagay KTS. Ayaman, oh. Kanta na. Ano daw yung kakantayin ni Chin Chin? Zombie daw. Oh, advance para sa onda, sabi ni Ate Yes. Oo. Zombie. Zombie daw, zombie. Thank you sa jacket. Welcome po, Ate Yes. Letra ba? Ano ba yung kanta nung tono yung letra? Salamat po sa mga ka-tune in. Hello, Team Paway, sabi ni CNC Vlogger. But you see, it's not me, it's not my family.
Ang Bear Brand Adult Plus, may new look na mas pinatibay pa para sa tibay katawan at isipan. Sabi ko, litra. Po. Okay na? O sige. Apo, kaya Puloy, salamat po. Salamat kaya Puloy. Sige. Away na si kaya Puloy. Opo, salamat. Kaya Puloy. Chocolate. Ano ba letra? Ikaw ang laging hanap ko sa muli. Saan man magpunta, pag-ibig salita. Wala nang nahanapin kundi ikaw sila. Bigit mo na pinmata, ika'y nagpapilan. Lumikot ka na ba? Pansinin mo ang puso ko na laging nag-aabang. Please lang, makinig ka na ba? Sa kabit ng pag-ibig ko na tulad sa'yo na. Ito na po yung mabilis na chocolate. Ang nakala mo ang pinagbibiro lamang. Ako'y gagawin para mamatunayan. Pangat na ng pag-ibig ko sa'yo.
every chip. Enjoy delicious flavors. Ayan po, last na po nakanta yan. Mag-out na po kami kasi matutulog na rin po sila yung mga bisita namin po. Baka maingayan pa namin. Salamat po sa mga nagpakulay at sa nag-tune in. Last song. So caught in a heat. But I've always known that I'd never seen. Some caught in paradise with a lot of feeling. But I told them I'm homesick. I wanna walk with Moses on streets of gold and dance with David before your throne to take you face to face with grace you give I wanna see my children run to your arms and worship the Savior who works my scars, who's making my home. I'm homesick for heaven. Your house to me. For everyone and not for you. It's so fake, but today you can know we don't question. In the power of Jesus' name, we're going to heaven. Hallelujah. In Jesus' name, we're going to heaven. I wanna walk with Moses on streets of gold and dance with David before your throne to take you face to face for the grace you give. I wanna see my children run to your arms and worship the Savior who works my scars, just making my home. I'm homesick for heaven. No more fear, no more pain. Every tear wipe away, crying holy, holy. Every on the floor, everyone crying holy, holy. Baka po meron na kantahan bukas. To see the ones I love who gone before, when dead is the memory, it is not no more. To hear the angels praise, can you even imagine? I want as fast as I can into your arms, and I was created to be where you are. This naked my heart, I'm homesick for heaven. This naked my heart, I'm homesick for heaven. This naked my heart, I'm homesick for heaven. Ayan guys, thank you so much po sa panunood. Ayan, always support the Team Pahuay and also the members of Team Pahuay. And thank you so much po to all sponsor, viewers, and supporters. And bye-bye, uwi na po ako at tutulog na ako. Thank you so much po and sa lahat ng bumisita dito. Ayan, thank you so much and
welcome na welcome po kayo. Ayan. Thank you so much po. Ayan, kuya. Bye-bye. Oh, ganda mo. Ano, muling uwi na si ano, Chin Chin. Ayan po, mag-out na po kami. Opo, sige. Thank you po sa mga nag-tune in at siyempre sa nagpakulay ulit. Ayan po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Yun. I love you all. Good night. Yun. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. And he mix it.